Sa 35 years sa serbisyo, ang tanging sikreto ko ay ang piloto ng aking buhay. Si Jesus. Gabay ko ang Colossians 4:2. Maging matyaga kayo sa panalangin, laging handa at nagpapasalamat sa Diyos. MX3, tagapaghatid ng magandang balita. Lumipas at magbago ang panahon. Iisa at nakatatak ang kauna-unahang himpilan sa paghahatid ng serbisyo publiko at balita. Ito ang Radio Mindanao Networks. Higit 6 na dekada sa paglilingkod sa masang Pilipino. Sa Metro Manila, ito ang Dzxl 558 Radyo Trabaho, ang inyong gabay sa hanap buhay. Dzxl Pulso ng Metro! Mga kasama, diretso po tayo sa Palasyo ng Malacanang para sa virtual press conference ni Secretary Harry Roque. Ito ay kaugnay pa rin sa unang araw ng implementasyon ng MECQ po sa Metro Manila at sa mga karatig na lalawigan. At nasa kabilang linya po natin ngayon si Dzxl Radyoman 4, Angel Ronquillo. Yes, Radyoman Rod, nagpapatuloy nga itong virtual press con ni Presidential Spokesperson Secretary Harry Roque kahit na siya ay naka-confine sa Philippine General Hospital matapos nga na magpositibo sa COVID-19. Guest net nung si Spokes, itong si MMDA Chairman Benher Abalos, kung saan sinabi nga niya yung unified curfew dito sa Metro Manila at magdalaan itong mga pribadong ospital at government hospital ng kanilang mga bed allocation para nga dito sa mga tatamaan ng COVID-19. Kasama din sa virtual press con itong si Health Undersecretary Leopoldo Vega at itong si DOH Dr. Alicea de Guzman, ang Direktor ng DOH Epidemiology Bureau. Mga kasama, pakinggan natin ang nagpapatuloy na press conference. Rin pong problema yan. Meron lang pong delay, pero sigurado naman pong darating yung COVAX at saka yung mga binili ng private sector na ang kalahati ay dinonate sa gobyerno. So wag po kayo mag-alala. Matapos po ng 3 buwan, kung kailan kinakailangan na ang second job ng AstraZeneca, sigurado naman po may darating din na AstraZeneca. So wala pong problema. Napaka-conscientious po ni ating vaccine czar Carlito Galvez at bukod pa po dun sa mga Sinovac, AstraZeneca, alam po natin na napakadami pa niyang napirmahan ng mga supply agreement, Novavax, J&J, kasama na rin po ang Moderna at hindi pa rin tayo nag-give up po sa Pfizer. Third question po ni Melo Acuña, there's this report quoting a senior Chinese official that the vaccine don't have very high protection rate. Chinese vaccine don't have very high protection rates, said the director of the China Centers for Disease Control, Gao Fu, at a conference Saturday in the southwestern city of Chengdu, China. Any comment daw po? I think Mr. Guangzhou has spoken and he said he has been taken out of context. No? Pero ganun pa man, assuming na tama nga yung 50% efficacy rate, ang ini-explain naman ng mga doktor pa ulit-ulit na yan, that's still a guarantee against serious illness or even death because of COVID-19. And that's why okay pa rin po siyang protection. Opo. From Creseline ng Katarong of SMNI for Dr. Thea and Yusek Vega, kumusta ang recovery rate ng bansa from COVID-19? Hi, yes po. Ang ating recovery rate ngayon ay 81%. No? It is expected it will be lower than what we're previously reporting dahil marami po tayong mga active cases. So the goal is really pushing down the new cases so that tataas din po ang ating recovery rate. Pero sana tingnan din natin ang ating case fatality rate. Sa ngayon, it's actually less than 2% and we want to be able to maintain that low case fatality rate po. For Yusek Vega? Yusek Vega, would you like to add? Wala na siguro. Go ahead, next question please. Opo. Ang second question po ni Creseline Katarong, ano ang treatment na naibibigay natin para sa asymptomatic hanggang sa severe? Doktora Althea?
Para po sa ating mga COVID-19 cases, no, symptomatic po kasi ang ating treatment. So, kung ikaw ay may lagnat, bibigyan ka ng paracetamol o di po kaya yung ibang symptoms. Pero ito lang po siguro, no. Una, napakahalaga, magpatingin po agad whether it's physically going to your health center or to the hospital or ngayon, ine-expand po natin ang ating teleconsultation services. Huwag po kayong mag-self-medicate. It may do you more harm than good. Once you are seen, once you are triaged, the health worker will inform you ano po ba, kailangan nyo po bang i-x-ray para malaman kung may pneumonia. At kung may pneumonia nga tayo o iba pa pong sakit, tsaka po tayo a-advisean kung kinakailangan po ng dagdag na gamot tulad po ng ating antibiotics. So, seek consult early po. Opo. Question from Maricel Halili of TV5. I understand daw po that the president must be protected from the virus, but he can always use Zoom or StreamYard to address the public. He only needs one assistant to do that. If he can't operate it on his own, why didn't he address the public even if technology is readily available? Hindi ko maintindihan kung anong kinakailangan, no? Because the president made all the decisions he needs to make, particularly on the quarantine classifications. Patuloy din ang kanyang pag-supervise dito sa acquisition ng mga bakuna and pagsisigurado ng bakuna ay naro-roll out at as soon as time possible. So ang assumption niyo po, kinakailangan magpakita para patunay na nagtatrabaho ang presidente. Hindi po ganoon ang estilo ng ating presidente. Hindi na po niya kinakailangang ipagmayabang sa publiko na siya ay nagtatrabaho. At ang taong bayan naman, naniniwala naman po na talagang on top of the situation ng president, even if hindi niya pinangangalandakan ito sa taong bayan. Tanong pa rin po ni Maricel Halili, where is the president now? Where did he spend the last 2 weeks? He never left his residence in Malacanang. From Laila Salaveria of Inquirer for Yusek Vega. Kung nandiyan pa po si Yusek Vega. Right. Nandito ako, Opo. Mr. Crocky. Yeah. Opo. Doc, tanong po ni Laila Salaveria na Inquirer, now that hospitals are filled nearly to capacity, are there any changes to the DOH policy on home isolation and home quarantine? Does the DOH allow mild and asymptomatic patients to isolate at home and be treated there? Hindi naman nag-change ang guidelines po ng home policy for mild and symptomatic. Yun nga lang, pag home isolation po kayo, dapat very clear na you have a room for yourself, saka yung public and yung toilet and bath, parang gamit mo lang at saka utensils mo. At saka wala namang kasama ho kayong mga high-risk individuals na nangangailangan po ng baka vulnerables po to sila. So pag gano'n naman po, mga 10 to 15% ng mga individuals with mild and asymptomatic cases ay pwede ho naman sa home. Opo. For Secretary Roque, how does the palace respond to comments that while many were suffering, the president did not appear to be doing much to address the country's problems? Already answered po, no? Hindi kinakailangan pangalandakan ng presidente na siya'y naninilbihan. At an overwhelming majority of our people know na 24/7 ang iniisip lang ng presidente ang sambayan ng Pilipino. Opo. Tanong ni Tuesday Noon ng DCBB, pwede na ba mag-travel ang ordinary citizen na not belonging to UP or outside the NCR Plus? Hindi pa po. Homeliners lang tayo. Ang pagbabiyahe po ay kung kayo ay APOR or work-related or essential. So kahit saan po kayo po pwede pumunta kung kayo ay APOR or essential, no? Dahil trabaho po yun. Okay, maraming salamat po. Again, humingi po ako ng apology kay Jam Punsalan. Ang question po ay Secretary nung sinagot ninyo ay galing po kay Trish Tarada. Salamat Okay, po. the question may have come from Trish and the answer is the same. It is an unchristian question. Opo. Secretary, titingnan ko po kung may iba pang mga tanong dito. Nahanap ko po kasi yung una pong binigay sa akin, ang sabi parang isasubmit na lang din sa inyo. So kung po pwede po na masagot pa rin yung iba for Yusek Vega po, may tanong po si Joseph Morong for Yusek Vega.
For those who are, sandali lang po, Secretary, sandali lang po. For you, Sec Vega, why was the position of the DOH to impose ACQ not followed? Do you think ang MECQ will lower cases and decongest the hospitals if there's increase in mobility? For how long can you add ICU, isolation rooms, until the surge could overwhelm our critical care capacities? Alam nyo, thank you for the question, Joseph. We all know that after 1 year, we know very well how the virus behaves. It's almost mechanical. It's just like gravity. And the only way that we can do and make sure that we don't get the transmission is to properly respond to this. And MECQ only means that if we have the strategy for suppression of the virus, meaning to say that we can test enough people. And we're now testing antigen tests, especially here in Metro Manila, because the prevalence is very high. If we can actually easily contact trace and stay safe now is being implemented, and a digital and a manual kind of contact tracing, and of course isolation. That's the only way that we can maximize the suppression of the virus. In other words, for a mechanical kind of transmission, we have to have a certain kind of mechanical way of making sure that the suppression is maximum. And also for the treatment capacity, for the last 2 weeks, we have engaged the different government and even the private hospitals. Now they have to increase their bed capacity because this is in relation to what they received from PhilHealth. A significant and substantial portion of PhilHealth reimbursement to the debit credit in NCR Plus hospitals or 60% of their valid claims has been reimbursed. And we have asked them and they agreed that for them to help us and support the government in terms of the allocating of more beds, they must do so. And they have responded with both public and private of about 1,042 extra beds for COVID and about 142 for ICU. And notwithstanding also the opening of QI, which is 110 Dzxl. Pulso ng Metro! Alright, so mga kasama, yun po no ang portion ng virtual press conference ni Secretary Harry Roque kaugnay pa rin sa pagpapatupad ng Modified Enhanced Community Quarantine ngayon sa Metro Manila at sa mga karatig lalawigan. Okay, ang isa sa mga tanong dyan, yung mga non-APOR, pwede na bang bumiyahe at lumabas ng Metro Manila o pumasok? Kaya sabi niya, malinaw yung sagot doon ni Secretary, hindi pa. Unless kung essential o APOR ho kayo o may trabaho talaga sa labas o papasok na Metro. Yun lang ang papayagan. But yung ibang mga establishments bukas na po pero limited lang din. No? Yung tao sa mga restaurants hindi pa rin pala pwedeng mag-dine in. Take out pa rin. Okay? Pero bukas na rin yung ilang mga tindahan. So anyway mga kasama, 3 minutos na lang bago ho ang alauna ng magandang hapon at ang programang ito ay hatid po sa atin ang Xanton Plus Herbal Capsule. Ang Xanton Plus Herbal Capsule may antioxidant at anti-tumor properties na tumutulong iwasan tubuan ng buko ng ating katawan. Xanton Plus Herbal Capsule mabibili sa mga butika. At ngayon available na po sa South Star Drugstore at available na rin sa The Generics Pharmacy. Ang Xanton Plus Herbal Capsule, hanapin lamang yung may tatak na Doc Samaritan sa pagbili po ninyo. Sabayan din ang pag-inom ng Xanton Vitamin C. Ang Vitamin C na puno sa energy. Ito pa'y gawa sa Xanton Plus at Xanton Gold. Palakasin ang immune system para labanan ang mga karamdaman na dala po ng virus. Opo, at bakterya. Mag-Xanton Vitamin C, ang alkaline na vitamin C na mas pinalakas ng Xanton. Mabibili sa mga butika. Para po sa inyong reservation, tanong at order, pwede po kayong tumawag o mag-text sa DZXL 0927-499-1276 at hanapin si Pareng Ray Albeza o pumunta ng personal para bumili dito sa DZXL 4th floor Guadalupe Commercial Complex, tapat lang ng MRT Guadalupe. At mga kasama,
sa mga mahilig dyan sa kape. Pero yung iba'y nangangamba, baka maapektuhan ang kalusugan. Narito na po ang good news. Ang Nature Soya Coffee, napatunayan ng mga eksperto na makakatulong na patibayin ang ating immune system para labanan ang mga karamdaman. Nature Soya Coffee may sangkap na soya, mangosteen at agaricus mushroom na makatutulong balansahin ang testosterone level ng mga kalalakihan at para maiwasan din ang pagkakaroon ng prostate problem tulad ng prostate cancer. Kaya uminom ng Nature Soya Coffee, ang kape na gagabay sa inyong kalusugan at mabibili sa mga botika. Taas ang kamay sa mga may diabetes dyan. Yung mga may hypertension. Mga kasama, food supplement ba na epektibong hinahanap mo? Diabetes, hypertension, marumi ang dugo na nagdudulot po ng iba't ibang mga sakit. Nandito ng solusyon. Xanthan Plus Gold. Ang Xanthan Plus Gold mas pinabisa, mas pinahusay, mas pinagaling. Dahil ito po'y extracted mula sa ampalaya, mangustin, malunggay, garlic at spirulina. Para po sa inyong reservation, tanong at order, pwede po kayong tumawag o mag-text sa Dzxl Xanthan Plus Gold o Xanthan Gold Hotline 0927-499-1276 at hanapin lang si Pareng Ray Albesa. Alauna ng magandang hapon mga kasama, tinig ng pag-asa, susunod na. DCXL. Pulso ng Metro!